Na stress na stress nga si Zoe at hindi na mapakali kung ano ang kanyang gagawin. Samantalang itong ang sina Dr. Ray ay pinaghanap nga nitong si Zoe dahil bigla na lamang itong nawawala. Maya maya pa nga ay nakasalubong ng Dr. Ray itong si Zoe. At dito nga ang nagpaliwanag itong si Dr. Ray kung bakit bigla na lamang siyang nawawala sa kaligataan ng kanyang duty dito na nga isinalaysay nito ang si Zoe nang nagkaroon na umano ng emergency sa kanilang pamilya kaya bigat lang daw talaga ang kanyang kalaoban kaya hindi niya kinayang mag duty kaya naman nagalala itong si Dr. Ray at sinabihan siya kung gusto ba daw niya na magsik ng uh, medical professional para ma-assist siya. So balit sinabi ni Zoe na hindi na umano kailangan sapagkat okay na siya at public na umano siya sa kanyang trabaho. Subalit so, ng papalayo na nga itong si Zoe, ay bigla na lamang tumawag nga itong si Doc Carlos kay Doc Ray. At narinig nga niya itong si Dr. Ray nang sinabing hello Doc Benitez. Ito nga ay hinahanap ni Doc Carlos itong si Doc Tanyang kung nakita ba daw niya sapagkat nais niya itong makausap. Kaya naman... Nagkaroon ng pagkakataon na kausapin ni Do Carlos itong kanyang anak na si Zoe. Nagalit itong si Zoe at apalihim na sinabi kung bakit kailangan pa niyang tumawag. Natatakot pa siya na baka mahalata siya ni Dr. Ray. Dito'y sinabi niya na ilang beses na siyang tumatawag ngunit hindi ito sumasagot. Sinabi niya rito na nandyan sa effects itong si Annalyn sapagkat nagmaman man siya sa kay Zoe para lang makakuha ng ebidensya. Iyan niya ito na mag-ingat baka nga mabisto siya at malaman ni Annalie na may kinalaman nga itong si Zoe kung bakit nawawala itong si Lolo Pepe. Tinanong ni Zoe, kung ano naman ang makukuhang ebidensya ni Annaline, eh wala naman daw. Ngunit na patulala siyang bigla nang biglang naalala niya ang kanyang telepono. Kaya naman hindi pa nga tapos ang kanilang pag-uusap, eh bigla na lamang binaba niya ang telepono habang kausap niya itong si Doc Carlos upang hanapin ang kanyang telepono. Lalo nga na-stress itong si Zoe dahil nang makita na nga na na kay Annaline na ang cellphone na yun. Agad niya itong pinaghahabol. Ngunit hindi agad naabutan ni Zoe itong si Annalyn. Kaya naman narinig ni, Zo ni Annalyn ang lahat ng sinabi ni Moira na kailangan na umano siya doon sa kinaroonan nila sapagkat mayroon silang plano sa kanyang lolo at kailangan ang kanyang presensya. Kaya dito na may sinabi ni Annalyn na kailangan ipaalam niya ang kanyang mga nalalaman sa kanyang tito Diesel at kanyang tatay RJ. Samantalang itong si Zoe ay pilit na nga nga nilalipitan itong si Annalyn upang makuha ang kanyang telepono. Ngunit iginit ni Annalyn nabistado na nga siya at alam na niya ang lahat na pinag nagagawa nga nitong si Moira at itong si Zoe. At sinabi niya rito na sisigraduhin niya na makarating nga sa kanyang ama ang lahat ng ito upang uh, maligtas nga ang kanyang lolo Pepe mula sa kanilang mga kamay. Sa kabilang banda, inis na inis na itong si Zoe habang kausap niya ang kanyang tunay na ama na si Carlos. Dito ni sinabi na stress na stress na nga siya sa kanyang ginawa sa kanyang lolo. Ngayon, madalagdagan pa ang kanyang stress sa pinagagawa nga nitong si Annalyn sa kanya. Kaya naman itong si Do Carlos ay naawa dito sa kanyang anak. Sinabihan niya ito na gagawin niya ang lahat para matulungan nga itong si Zoe at gagawa siya ng paraan para kay Annalyn. Ano naman kaya ang maisip na paraan itong si Carlos para protektahan ang kanyang anak na si Zoe? Yan ang ating pakaabangan, mga gaya ang buhay ni Annalyn sa gagawin ni Carlos. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you so much guys. God bless.